Okay mga guys, papakita ko kayo itong mga gamit itong fishing boat. Asan itira pokot, asan itigin dadagapit mga tuna, ang budlis, pokot. Asan it mga takapit budigatiin mga guys. Makina. Makina. Asit makina hit kubkuban. Which side? Ini mga kasangkaan it sinisiri nga likisan ini ano, sin likisan. Okay. Asan it ya pinaka Nakapabutong dito. pagbutang hit mga PC Tingga. pukot. Mga guys. Asit it panal sa tiyan hinga mga PC. San era higot mga PC. Pukot. Maka kita makasangka ni Bobo para makita tayo itong mga aparato. Ini asan it charging system it era mga battery. Ada sit mga gamit nira radar. Hindi naman it radyo yun din. Tapos ito sa UHF icon OVHF manibila asan it ira kuan GPS kumpas asan mga kasangkayan hindi na matigdaan hit kapitan hit timonel ito mga guys sa labas. Yan, yan ang laman yan. Kita natin sa ibabaw. Pwede pa tayo bumuha para makita natin yung sa kabila. Yan mga guys. Babalik ako dito. Yan mga guys, yan ang mga gamit nila sa pag nanabigar. Yan, may fire extinguisher pa yan. Yan, kumpas. Ito naman yung GPS nila, radyo na VHF. Yan. Tapos dito yung mga sa electrical, itong mga switch. Bali nakikita natin yung nandun sa malayo na dalawang maliliit na service nila yan sa paghuhuli na ng isda sa laot. Yan mga guys. Doon naman sa kabilang yung sa may ano, yung parang bundok. Yun mismo yung Burungan City. Yan. Burungan City yan dyan. Pagdating naman dito, kikita natin yung mga pulo. Yan. Dito ito sa Burungan Eastern Samar. Burungan City. Yan mga guys. Maraming salamat sa panunod nyo sa video kong ito.